So yun, what's up mga kagamba? Nagbabalik tayo sa channel ni Tatay Mendo. So, meron tayong unboxing Tagalog, yung sinasabi ko kahapon. Bago tayo mag-unboxing, shoutout muna kay Eduardo sa ML, Double J Spider, at Ebok Official na lagi nakasubaybay sa ating channel. So, panoorin natin to ngayon. Masyadong quality ito kasi hindi pa ito yung pailaw natin, pero kung mismong pailaw ko ito, malalaki lahat to, pero pinakilos ko na yung mga tao ko. Sabi ko umilaw na siya. Pagkabasal halos malalaki lahat na, maraming tiin. Lang to, 1,000 lang to kahapon. Hindi, deliver ko na ito ulit. Mamaya ulit may makukuha ulit naman.